sumisilip ang mga manya. Ang akala nila meron silang makita na sexy at maganda, pero iba ang nakita. Isang gabi may pumasok, hugis ng katawan ay parang to. Ito naman si Manyak, sumilip sa butas na maliit, nanikip ang kanyang dibdib. Ang akala niya'y isang babae, ang naliligo na isang super sexy. Pero nang humarap siya, si Manyak ay nabigla, ibang iba ang kanyang nakita. Sa bathroom may butas, sumilip ulit itong si Manyak. Nakita niya ang pinapantasya niya, ngunit ngayon ay buking siya. Hubot-hubad na huli siya. Ang akala niya'y isang babae, ang naliligo na isang super sexy. Pero nang humarap siya, si Manyak ay nabigla, ibang iba ang kanyang nakita. Sa bathroom may butas, sumilip ulit itong si Manyak. Nakita niya ang pinapantasya niya, ngunit ngayon ay buking siya. Hubot-hubad na huli siya. Bugbog sarado ang mukha niya, tinadyakan ng itlog niya. Bugbog sarado ang mukha niya,